I'm Tin at may kasabihan tayo. Tin at may kasabihan tayo. Hi guys, it's me Tin at may kasabihan po tayo. Okay, so our food for today ay batil patong at chicha carabo. So, ano pang hinihintay natin? Simulan na po natin to. Thank you God for the food! Kasama siyang sabaw. Itlog. Chicha carabo. Hindi mo na kailangan ng suka.
Tapos may coke. Buto ng kalamansi. Mas masarap siya kung mainit pa. A few moments later. Parang may vinegar na siyang kasama.
Mhm. Last bite ng chicharon balak. Chichar Carabao.